Ano ang gagawin mo kapag nalaman mong mayroong inililihim na sikreto ang pinagtatrabahuan mo? Isang lihim na maaaring maghatid sa iyo sa katapusan ng buhay mo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lenita, Sir Lancelot. 23 anyos na nakaligtas sa pang-aabuso ng aking naging among aswang sa Negros Occidental. Unang nasubukan ng pasensya ko noong bata ako, matapos hiwalayan ni nanay ang akala kong kakaibang lalaki na si Itay dahil sa harap-harapang panloloko nito. Hindi ko makalilimutan ang unang trauma ko sa mga lalaki noon. Sumama akong magpataya ng weteng kay nanay, ngunit sa kalagitnaan ng aming paglalakad ay sumama ang pakiramdam ko. Nagtatakbo kami noon ni nanay para umuwi bago pa ako madumi sa aking salawal. At sa pagbukas namin ng pintuan, kitang-kita ko si tatay na nakikipaghalikan sa kapitbahay namin. Naistatwa ako sa kinatatayuan ko noon habang pinapanood ang mga ito na nagkakagulo sa harapan ko. Wasak na wasak ang puso ko magpahanggang ngayon, Sir Lancelot. Hindi ako nagdalawang isip na manatili sa poder ni nanay nang papiliin kami kung kanino sasama. Pero kahit pa ganoon, nagagampanan pa rin naman nila ang responsibilidad nila bilang mga magulang sa aming dalawang magkapatid. Ako po ang panganay sa amin. Lumayo ang loob ko kay Itay noon, kaya't nagpasya ang mga ito na hiramin ako tuwing bakasyon. Dinadala ako nito sa Cavite at pinatitira sa ilalim ng isang bubong kasama ang asawa niya. Hindi ko magawang lumabas ng kwarto sa mga unang araw ko sa pamamahay nito dahil hindi ako komportable. Ngunit habang tumatagal ay nakita ko rin ang malasakit na madrasta ko sa akin. Maganda ang trabaho ni Itay noon sa pagiging embalsamador sa punerarya. Kalahati ng kanyang sinasahod ay napupunta sa mga ipon ko para makapag-aral. Ngunit naubos ang lahat ng inipon ko sa alkansya nang malaman naming mayroon na pala siyang bladder stones. Matagal na pala niyang inililihim sa amin yun dahil ayaw nitong mag-alala kami para sa kapakanan niya. Napakalaki ng bato ni tatay sa pantog. Yun din ang dahilan kung bakit madalas itong namimilipit sa sakit kapag umiihi. Kalaunan ay nadagdagan ng komplikasyon niya sa katawan. Kahit anong pilit namin sa kanya, ayaw na nitong magpagamot. Kaya't hindi nagtagal ay nabawian na ito ng buhay. Hanggang ngayon kine-question ko ang sarili sa kung anong naging kasalanan ko para parusahan kami ng ganito. Hindi ko kinaya ang biglaang pangyayari na yon. Nahirapan kami sa pamumuhay namin dahil sa kawalan ng sustento kay Itay. Kahit kasi anong trabaho ni Inay hindi pa rin ito sumasapat sa pang-araw-araw namin. Kaya napilitan akong huminto sa pag-aaral. Buti na lang, nakahanap kaagad ako ng trabaho para magtinda sa ukay-ukay. Maayos naman ang kinikita ko sa trabaho. Nakakatulong na rin ako sa pamilya ko noon. Hanggang sa isang umaga, sa kalagitnaan ng pag-aayos ko ng damit, bigla na lang akong kinalabit ng kaibigan ko noon sa eskwela. Saglit na nagkwentuhan kami patungkol sa buhay ng isa't isa. Hindi ko naman naiwasan na malungkot sa kabila ng saya na unti-unti na nitong nakakamit ang pangarap. Hindi naman ako magpapakahipokrita dahil aaminin kong nakakaramdam ako ng inggit sa kanya. Sa isip-isip ko, kung buhay pa si Itay, hindi sana ako maghihirap ngayon at hindi ko sana kinakailangang huminto sa pag-aaral. Naikwento ko pa sa kanya na naghahanap ako ng trabaho. Mabait naman ng kaibigan ko. Sa katunayan, inirekomenda niya nga sa akin ng trabaho na inaalok ng tiyahin niya sa Negros. Inabutan niya ako ng papel kung saan nakasulat ang address ng bahay ng kung anumang trabahong yun sa Negros. Ilang araw akong hindi nakatulog ng maayos kakaisip kung tatanggapin ko ba ang trabaho. Wala pong pumayag ni isa man kila nanay at kapatid ko. Ngunit dahil nga sa alam kong mas magiging maayos ang swelduhan doon,
ay nakipagsapalaran na ako. Naggalit sa akin si nanay noon at halos itakwil ako. Baka raw kasi idinadahilan ko lang na magtatrabaho ako sa malayong lugar. Pero ang totoo ay makikipagtanan na ako sa nobyo ko. Hindi mapapantay ang takot ang naramdaman ko pagkababa pa lang ng sinasakyan kong bus sa terminal ng Negros. Dapat sana ay magkasama kami ng kaibigan ko, ngunit hindi rin ito pinayagan ng mga kamag-anak nito. Inisip ko na lang na sana ay gabayan ako ni tatay. Naglakad ako sa liblib na bahagi ng lugar sa Negros. Hindi ko na po babanggitin ng baryo nila sa kwentong ito bilang respeto na rin po sa mga taga roon. Labis ang pagtatakang bumalot sa aking isipan nang matagpuan ko ang ancestral house sa gitna ng kakahuyan sa gubat. Maluwag ang bakuran, ngunit talagang nakakapanayo ng balahibo ang makalumang disenyo nito. Nagdadalawang isip ako habang pinagmamasdan ito. Ngunit hindi kalaunan ay napagtanto kong kailangan kong patunayan ang maling naiisip nila nanay sa akin. Marahan akong naglakad papasok sa loob ng bakuran nang mapansing nakabukas ang lumang gate. Dama ko ang paghampas ng banayad na simoy ng hangin sa mukha ko habang tinatahak ang daan. Alam ko naman na may nakatira dito, Sir Lancelot. Hindi naman din kasi ako ipapahiya ng kaibigan ko. Ngunit ipagpaumanhin ninyo dahil nagkusa na akong pumasok sa bakuran. Lumangit-ngit ang pintuan nang marahan ko itong buksan. Halatang lumang-luma na ito. Nangunot ang noo ko nang igala ang paningin sa medyo may kalakihang sala. Antik ang halos na mga kagamitan sa ibabaw ng mga lamesa. At sa unang tingin pa lamang ay halatang mahal na ang presyo ng mga yun. Iniayos ko ng pagkakasukbit ng bag sa balikat ko at marahang naglakad papasok. Pinagmamasdan ko ang nakasabit na malaking litrato ng isang pamilya hanggang sa hindi ko na napigilan pa ang sarili at hinipo na ang mga plorera. Mataman ko yung tinitigan hanggang sa biglang may nagsalita mula sa likuran ko. Halos mapatalon ako sa gulat ng aksidente kong mabitawan ng hawak. Isang matandang lalaki ang bumulaga sa aking paningin. Nalaman ko kaagad na bakla ito nang mapansin ang pulang lipstick sa labi nito. Diretso ang pagkatitig nito sa akin na siyang pinangilagan ko. Sininghalan ako nito, Sir Lancelot. Takot na takot ako noon dahil may hawak pa itong kutsilyo. Hindi naman niya ako sinaktan o ano, dahil nagpakilala naman ako sa kanya na mag-a-apply ako ng trabaho sa malamansyong bahay na ito. Pinaliwanag dito sa akin kung ano ang magiging trabaho ko. Tahimik lang akong nagmamasid sa paligid noon habang pinapakinggan ng mga bilin nito. Kaloy na lang daw ang itawag ko sa kanya. Siya raw po pala ang caretaker ng bahay na ito dahil madalas nawala ang mga amo niya. Nagsusupply daw kasi ang mga ito ng mga plorera sa Visayas. Sabi niya, hindi raw talaga sila tumatanggap ng mga bagong trabahador kung hindi nila kakilala. Nagkasakit lang daw siya kaya't hindi na kinaya ng katawan ng trabaho rito. Katulong daw akong maglinis ni Kaloy ng bahay at pagluluto, kaya't pinatos ko na ang trabaho. Nagulat nga lang ako dahil sa pagkabigla nang tanungin ako nito kung may lahi ba akong albularyo o may kaalaman sa mga herbal na gamot. Akala ko naman ay magpapatulong ito sa aking gumawa, pero sabi niya, ayaw daw nila nang may kaalaman sa mga ganoon sa trabaho. Suring-suri nito ang buong pagkatao ko dahil sa mahigit na 1 oras kami nag-uusap. Sa totoo lang kasi, wala naman kaming lahi na marunong manggamot o ano dahil hindi naman talaga kami naniniwala sa mga ganoon. Itinuturi lamang namin itong masamang pamahiin. Noon kasing nabubuhay pa si Itay, malaki ang galit niya sa mga albularyo dahil kung meron daw talagang kapangyarihan ng mga ito ay nailigtas pa sana ang nanay niyang si Lola Mendeng. Nagsimula rin ang trabaho ko noong unang araw na matanggap ako. Bad trip nga dahil nakabantay si Kaloy sa paglilinis ko at pamando-mando pa sa mga susunod kong gagawin. Maselan daw kasi ang mga anak ng boss namin
Kaya't dapat maging kalkulado ko ang bawat kilos. Noong una hindi ko na inisip ang posibleng rason kung bakit istrikto ito. Dahil hindi naman nakakapagtaka na mayroong kutis mayaman na magiging boss namin. Pero ang sabi sa akin ni Kaloy, pamana lamang daw ang bahay ng mga yumaong lolo ng mga ito. Kaya't matagal na ring nakatayo ang bahay. Sa makalumang materyales ng bahay na hindi man lang nila binago. Alam kong maraming dekada na ang tanda nito. Kahit pa alam kong mapapabuti ang kalagayan ko doon, ay hindi pa rin maibsan ng lungkot dahil sa hindi ako pinayagan nito umalis-alis sa tuwing araw ng pahinga ko sa trabaho. Ni hindi nga rin ito pumayag sa kagustuhan kong bisitahin ako nila nanay. Nangangapa pa ako sa mga lugar noong mga unang araw ko sa trabaho. Madalas akong nagpapaalam kay Kaloy sa tuwing lilinisin ko ang mga kwarto sa loob ng bahay. Tanging walis at lampaso lang ang bilin nitong gawin ko sa kwarto ng mga boss namin. At isa sa pinakabilin niya, na wag kong gagalawin ng tukador ng mga ito. Pabor naman ang utos nito sa akin dahil mababawasan ang trabahong gagawin ko. Pero hindi ko maiwasang mainis nang malaman ko ang rason. Kapag daw kasi may nawalang gamit ng mga ito, ay ako kaagad ang pagbubuntunan. Sa tagal na raw kasing nagtatrabaho ni Kaloy sa mga ito, ay imposibleng pag-interesan niya pa ang mga gamit nito. Inaalala ko lang na baka gawin ni Kaloy na oportunidad ng pagnanakaw dahil sigurado na itong hindi na siya masisisi. Ramdam ko ang pagod sa trabaho habang tumatagal. Halos araw-araw naman kasi itinutuon lang namin ng oras sa paglilinis. Nang minsan madatnan ko itong nagdidilig ng halaman sa hardin. Tinanong ko ito kung maaari bang magpahinga ng isang araw man lang mula sa paglilinis. Ngunit tumanggi lang ito. Depensa niya na wala raw kasing nakakaalam kung anong petsa uuwi ang mga amo namin, kaya't mas mabuti kung palagi kami naglilinis. Habang tumatagal ako ay napapanatag na akong makasama si Kaloy. Nagiging palabiro kasi ito sa tuwing kasama ako. 40 anyos na si Kaloy, pero kapatid lang niya ako kung ituring nito. Palagi pa nga akong sumasama rito tuwing Sabado ng gabi upang bumili ng kwek-kwek. Higit na pinagbabawal daw kasi ng mga amo namin ang regular na paglabas, pero tumatakas lang siya. Nang sumapit ang kaarawan nito noong ika-30 ng Mayo, niyaya ako ni Kaloy na uminom ng alak para kahit papaano ay mapasaya nito ang sarili. Doon ko nalaman na mayroon pala siyang depresyon dahil matagal na nitong hindi nakikita ang pamilya sa South Cotabato. Naluha ako nang malaman ng rason kung bakit hindi na siya makauwi. Nakatali raw siya sa mga amo namin dahil sa pinirmahang kontrata sa mga ito. Pumayag lamang daw siya sa kasunduan dahil may kapalit yon na malaking halaga ng pera na ginamit sa panggamot ng lola niya sa tuhod. Mula ng gabing yun, nagsimula ko ng pagtakahan kung kanino nga ba ako nagtatrabaho. Ni hindi man lang kasi ko pinayagan ng mga ito na magbakasyon ng ilang araw sa Cavite. Buti na nga lang at nasa tamang oras ang pagpapasweldo ng mga ito, kaya't may rason ako para manatili. Medyo naibsan naman din po ang pagkainip ko na mag-hire ang mga ito ng driver na si Mang Benito. Mabait ang pakikitungo sa amin ni Mang Benito. Malayong kamag-anak ito ni Kaloy. At sa katunayan tubong Davao pa ito. Malapit na raw kasi manganak ang misis nito, kaya't pinatos na nito ang alok ni Kaloy kahit malayo. Hanggang sa tumagal, nalaman kong lasinggero ito. Madalas na umuwi itong lasing kahit pa ilang beses na pagsabihan ni Kaloy. Hinahayaan ko na nga ang mga ito kapag nagtatalo at nagbabasag ng mga gamit. Ngunit kahit kaunti ay hindi ko naisip na babastusin ako nito. Petsang Hunyo Gis, alas 12 na ng gabi na magtungo ako sa kusina para uminom ng tubig nang bigla na lang yumakap sa akin si Mang Benito at saka pinupog ng halik ang batok ko. Tanging impit na pag-ungol na lang ang nagagawa ko sa pagpigil nito sa bibig ko para makahingi ng saklolo. Sinakop ng amoy alak nitong hininga ang pang-amoy ko. Buti na lang nakawala ako sa malaking bisig nito matapos matadyakan ng ari niya. Sa laki ng bahay,
umalingaw-ngaw kaagad ang basag na boses ko na manghingi ako ng tulong. Sinaklolohan ako ni Kaloy noon. Mahigpit ko na lang niyakap ito sa takot. Hinayaan ko lang ito na bugbugin si Mang Benito hanggang sa mawala na ito sa balanse. Inawat ko na lang ito ng kamuntikan na niyang masaksak si Mang Benito. Hindi ako nakatulog noong gabing yun sa takot. Hanggang sa kinabukasan, personal na humingi ng tawad si Mang Benito sa akin. Ibinigay sa akin ni Kaloy ang desisyon kung pananatilihin pa ba ang matanda sa bahay. Pinili ko na lang na maipatanggal ito sa trabaho para sa kapakanan namin, kahit pa naaawa naman ako. Madalas na akong dalawin ng bangungot noon at kadalasan ay wala ako sa sarili. Dumating sa puntong habang pinupunasan ko ang florera sa ibabaw ng maliit na tukadore, natabig ko ang isang picture frame sa tabi nito. Nahulog yun at nabasag. Marahan akong tumalong ko para pulutin ang mga bubog noon isa-isa. Inilalagay ko yun sa basahan para maiwasang magkalansingan at hindi ko na napansin ang pagtusok ng maliit na bubog sa daliri ko. Kaagad na pumatak ang dugo sa marbol na sahig. Nilinis ko yun kaagad at siniguradong walang bakas na maiiwan. Hindi maaaring makita yun ni Kaloy. Sinipsip ko ang daliri na masigurong walang ebidensyang naiwan doon. Pero nakasalubong ko si Kaloy sa hagdanan at aksidenteng nahulog ang mga bubog sa loob ng basahan kung saan ito nakabilot. Halos madurog ang puso ko sa mga salitang binitawan nito sa akin matapos busisiin ng hawak ko. Hindi ko inakalang lalabas ang tunay na pag-uugali nito. Nagawa kong sumbatan ni Kaloy at mura-murahin na tila isang hayop. Muntik pa nga ako nitong masampal sa galit sa akin na napigilan ko lang. Hindi ko makalilimutan ang sinabi nito sa akin na kahit anong pagsusumikap ko sa buhay ay hinding-hindi ako magtatagumpay dahil sa inutil ako. Magmula noon ay nagbago ang tingin ko sa kanya. Nakasanayan ko na ang pag-iwas dito palagi, lalo na't nang mapansin kong lagi na lang akong sinisinghalan nito. Minsan kahit hating gabi pinaglilinis ako ni Kaloy sa balkonahe. Alam ko na hindi ko na dapat pang gawin yun lalo na't alam kong umaabuso na ito. Ngunit yun na lang siguro ang nagagawa ng pakikisama ko sa kanya. Dama ko ang mga palihim nitong tingin sa akin na talagang dinededma ko na lang. Masinagahan ko na lang noon ng gising para matapos kaagad ang trabaho ko sa bahay. Hindi na ako komportableng makita ito. Sa kalagitnaan ng paghuhugas ko ng pinggan, narinig ko kaagad ang mabibigat na pagyabag ng mga paa ni Kaloy. Kinompronta ako nito dahil sa pag-aakalang hindi ko na ginagawa ang mga trabaho ko. Kahit anong eksplanasyon ko, ni hindi man lang ito naniniwala sa akin. Kaya't bilang parusa ay pinaglinis ako nito ng bodega. Wala akong nagawa kung hindi sumunod na lamang dahil sa pananakot nitong hindi ibibigay ang sahod ko. Nagbitbit ako ng sabon na nilusaw sa tubig at basahan. Bahing ako ng bahing sa alikabok na masimulan ng paglilinis. Sa kapal ng naipong dumi rito ay inabot ako ng higit 2 oras sa paglilinis. Pansamantala akong naupo sa sahig para magpahinga habang nilalagok ang isang basong tubig. Kaagad na pagtataka ang umukit sa isipan ko nang makita ang baul na hindi ko napansin kanina. Nakabalot yun sa makapal na sapot ng gagamba na kaagad na nilapitan ko para linisin. Pilit kong binuksan yun nang atakihin na naman ako ng pagiging pakialamera dahil sa nakabalot ito ng makapal na kadena na may padlock na hindi naman nakasara. Kaagad na kinuha ko ang basahan at iniipit yun sa makalawang na bakal para maiwasan ang paglikha nito ng tunog. Nalaman ko kaagad na sa dating driver ang baul na makita ko ang liham nito. Sumambulat pa sa paningin ko ang litrato ng matandang lalaki at ang mga kasamahan nito sa litrato na pinaniniwalaan kong pamilya niya. Kinalkal ko pa ang mga gamit nito at napansin ko ang mga liham patungkol sa pag-iingat sa amo ko ngayon. Tumaas ang mga balahibo ko sa katawan sa kaba nang mapansin ko ang kulay pulang bakat na hinalaki sa papel. Nabitawan ko yun na masigurong dugo ang kulay pula na ito.
Inipit ko na lang ang mga liham sa bewang ko at saka inilipat ang atensyon sa maliit na libro. Luma na ang libro, kaya't hindi na nakakapagtaka kung bakit burado na ang iilang letra sa unang pahina ng buklatin ko yun. Puro pangontra sa masasamang elemento lang naman ang laman nun, kaya't muli na akong naghalungkat sa baul. Nabigla ako nang mabunot ang plastik kung saan nakalagay ang pinulbos na bawang at asin. Iniisip ko kung ano ang tunay na nangyari sa driver. Naibalik na lang ako sa tamang wisyo na marinig ang sigaw ni Kaloy mula sa aking likuran. Pinandidilatan ako nito sa pwesto. Tinalakan niya ako ng tinalakan. Ngunit hindi na ako naapektuhan sa hatid ng malaman at masasakit na salita nito. Sa mga sumunod na araw, madalas kong napapansin si Kaloy nagising kapag gabi. Inisip ko na lang na baka gumagamit yun na ipinagbabawal na gamot. Patago ko rin kinukuha ang mga liham na nakaipit pa sa kasulok-sulukan ng baul at madalas na binabasa tuwing gabi. Lahat ng yon ay patungkol sa mga karanasan ng dating driver sa aswang. Ayon sa sinulat ng driver sa liham, isasama raw nito sa kabilang buhay ang pagkamuhi sa mga nilalang na aswang. Pinatay daw kasi ng mga ito ang kanyang pamilya matapos tanggihan ng pangontrang inaalok ng mga amo namin. Sir Lancelot, huli na rin daw nang malaman ng driver na ang pinapakain pala sa huling mga araw nito sa trabaho ay ang karne ng kanyang sariling pamilya. Mas lalo kong binalot ng pagkatakot na mahulog ang isang punit na litrato mula sa liham. May 3 batang lalaki roon na anak daw niya at isang dalaga. Yun daw ang walang kaawa-awang pinatay ng mga amo namin. Doon ko rin nabasang Madam Pansol ang ngalan ng amo namin. Hindi raw talaga yun madalas nagpapakilala sa mga nagiging trabahador at hindi madalas umuwi sa Negros Occidental para maitago ang tunay na personalidad. Kinutuban ako na baka may itinatagong iligal na negosyo ang pamilya ng amo namin. Sa kalagitnaan ng pag-iisip ko, pumasok sa isipan ko ang rason ni Kaloy sa akin na baka nga tinakot din siya ni Madam Pansol para pirmahan ng kontrata. Kaya siguro hanggang ngayon ay pinagsisilbihan niya pa ang mga ito. Palihim ko namang inobserbahan ang kilos ni Kaloy tuwing makikita ko ito. Lahat ng sinweldo ko ay tinabi ko na lang muna at iniwasan ang pagsama sa kanya tuwing Sabado ng gabi. Pero kahit anong iwas ko, tila pinaglalapit kami ng tadhana dahil madalas ko itong nahuhuling kausap ang amo namin sa telepono. Minsan nga ay naririnig ko itong nagkukwento patungkol sa akin. Doon tumindi ang kutob kong mayroon silang pinaplanong masama sa akin. Minsan na makakuha ako ng oportunidad, nagbitbit ako ng malaking itim na plastik na nilamanan ko ng basura at nagdahilan ako na magtatapon lang sa labas. Itinago ko sa ilalim ang litrato at maliit na libro. Sa kabila ng kawalan ng pag-asa na may ibang tao sa liblib na lugar, ay lumabas ako. Marahan kong tinunton ang daan patungo sa tambak ng basura habang pasimpleng iginagala ang paningin. Laking gulat ko na makita ang isang matandang tumatakbo palapit sa akin. Naestatwa na lang ako noon at dudukutin na sana ang sanga ng puno sa loob ng plastik nang mahigpit na hawakan nito ang braso ko. Damang-dama ko ang panginginig ng kamay nito habang marahang bumabaon ng mga daliri sa balat ko. Mayroon itong pinipigilang takot sa mga mata. Nang maipon ng lakas ay itinulak ko ito palayo sa akin at tsaka ko ito kinumpronta. Kinilatis ko siya ng paningin. Sa itsura nito, alam kong isang pulubi lang itong pagala-gala sa lugar. Nakagat ko ang ibabang labi nang mapansin ang dugo na pumatak sa tsinelas ko. Nakumpirma kong galing yon sa pagdiin ng mga kuko nito sa braso ko. Bumilis ang tibok ng puso ko sa galit na maibalik ang tingin ko dito. Hinila ko rin ang braso nito para makaganti. Ngunit kusang bumitiw ang kamay ko sa kanya na magsimula itong magmakaawa na umalis na ako sa trabaho hanggat may nalalabi pa akong oras. Hindi ako naniwala sa babala nito noong una na magsimula itong magwala sa harapan ko. Hiniklat-hiklat ng matanda ang damit ko sa galit nito
Kaya't nang mapakalma ito ay masinsinan na lang akong nakipag-usap sa kanya. Sabi nito, lahing mamumuyag daw ang pamilya ng pinagtatrabahuan ko. Alam daw niya ang baho ng mga amo ko sa pinagtatrabahuhan dahil sa noon pa ito napapansin ng krimen na ginagawa ng mga ito sa nagiging trabahador. Para masiguro ko kung hango nga sa realidad ang kwento nito, ay pinakita ko sa kanya ang litrato. Nakumpirma ko na ang mga nakalagay sa liham ay tunay na karanasan ng driver na pumanaw. Lahat daw ng nagiging trabahador na mga ito ay hindi na nakakalabas pa ng buhay. Ilang beses na nga rin daw siyang nagsumbong sa pulisya, ngunit ni isa ay hindi siya mapaniwalaan. Wala raw kasing nakitang ebidensya ang mga ito nang minsang paimbestigahan niya. Kaagad na itinanong ko kung nakita ba niyang lumabas ng gubat si Mang Benito ng buhay. Naikalma ko naman ang sarili na makumpirmang buhay nga itong lumabas. Pero nakakapagtaka dahil bakit hindi yun pinaslang? Halos mawalan ako ng malay nang malaman ng hinala ng matanda. Sabi nito, ako raw ang kapalit ni Mang Benito na mababawian ng buhay, kaya't dapat na maganda ako. Sa takot sa mga pinagsasabi nito, ay mabilis akong tumakbo papasok sa bahay. Nadatnan ko si Kaloy na nakatayo sa balkonahe. Walang mapipintang reaksyon sa mukha nito. Bumuelo ako para masimulan ng pagpapaliwanag sa kanya nang mapansing pinanliitan ako nito ng mga mata. Naniwala naman ito sa alibay ko na inayos ko ang basurahan sa labas kaya ako natagalan. Sa kalagitnaan ng marahang pagyapak ko sa sahig, inusisa ako ni Kaloy patungkol sa natagpuan kong gamit ng dati nilang driver. Nagsimula itong magpaliwanag na pinalayas ko na daw nila ito dahil sa sinaktan na matandang amo namin na pinaniniwalaan kong si Madam Pansol. Binilinan pa nga ako nitong wag maniwala sa kung anumang liham na matatagpuan ko sa baul, na pagkukunwaring sinang-ayunan ko na lang. Dagdag pa nga nito na galing daw ang amo namin sa mahabang bakasyon at ngayong linggo ito uuwi. Tumatagaktak ang pawis ko noon sa kaba na makapasok sa kwarto at kaagad na inimpake ang mga damit sa bag. Nagsulat ako ng mensahe sa likod ng liham ng driver at saka yun isinuksok sa kaila-ilaliman ng drawer upang maging ebidensya kung sakaling may mangyari sa aking masama. Palihim akong nagtungo sa kusina upang kuhanin ng martilyo na itinago ko sa ilalim ng cabinet. Magamit ko man lang na pangdepensa sa sarili kung sakali. Binasa ko ng binasa ang libro ng 2 araw. Kahit pa malabo na ang iilang tinta na nakasulat sa karamihan sa pahina nito, ay pinipilit ko ang sariling gumawa ng pangontra. Pinagpraktisan ko si Kaloy noon dahil madalas ko itong hinahalo sa pagkain niya. Ngunit kadalasan, sinasakitan lamang ito ng tiyan at naglulusaw ng dumi. Alam ko naman na wala itong lahing aswang, ngunit sa tagal ng paninilbihan niya sa mga amo namin, ay siguradong unti-unti na itong napapasahan ng kinagawian ng mga amo namin. Maingat na lang ang galaw ko para hindi nito mahalata na may nalaman ako patungkol sa kanila. Isang umaga, prente akong nakaupo sa sala habang naglilinis ng kuko nang makarinig ako ng sunod-sunod na pagkatok. Nagdadalawang isip akong lapitan ng pintuan, ngunit nagpakilala itong si Madam Pansol. Siya nga ang tinutukoy sa liham. Ilang beses nitong isinigaw ang pangalan ni Kaloy, ngunit wala naman ito dahil kakaalis lamang para magpunta sa palengke. Nilabanan ko na lamang ang takot na nadarama at saka marahang binuksan ang pintuan. Bumungad sa aking paningin ang matandang hanggang leeg ko lang ang tangkad. Hindi ko maaninagan ang mukha nito dahil sa nakabalot yun ng itim na belo na pinartneran pa ng shades. May kasama itong batang musmus na pailalim ang tingin sa akin. Ngunit ang talagang nagpatindig sa mga balahibo ko ay ang maskuladong lalaki na nakatayo sa likuran nila. Kalbo ito at nakasuot lang ng puting sando. Pilit ko na lamang nginitian ng mga ito at pinapasok sa loob. Kinuha ko ang mga bitbit nilang gamit at saka sinamahang maglakad patungo sa kanilang mga kwarto.
Dama ko ang bigat ng presensya habang tinatahak ang daan patungo sa kwarto nilang nakahilera. Nadidinig ko pa nga na binabanggit ng batang lalaki ang pangalan ko. Hindi ko naman maintindihan na pinag-uusapan nila dahil sa ibang wika ang ginagamit ng mga ito sa pakikipag-usap sa isa't isa. Nang makauwi si Kaloy, kinausap ko ito agad patungkol sa pagbabakasyon sa Cavite para makasama ang pamilya ko. Ngunit kahit anong pagmamakaawa ko ay hindi ito pumayag. Bagkus ay sininghalan pa ako nito. Hindi raw ako papayagan ni Madam Pansol, lalo pat nakauwi na ang mga ito. Kailangan daw nila ako bilang kanang kamay ng mga ito. Pinigil ko na lang ang sarili sa panggigigil sa kanila kaysa magkagulo pa kaming lahat. Padabog kong kinuha ang mga bitbit ni Kaloy na karne ng baboy at nagtungo sa kusina upang lutuin ang mga ito. Mahilig daw sa sinigang na baboy sina Madam Pansol, kaya't iyon ang lulutuin ko. Hinugasan ko ng mabuti ang mga gulay at ang karne. Nang mapakuluan ko na ang karne ng baboy ay tinimplahan ko ito. Pasimple kong binudburan yon ng langis ng oregano na may mga halong asin at paminta. Matapos magluto ay naghain na ako kaagad sa lamesa. Pasimple na lang akong ngumingiti sa tuwing sasandok ng ulam ang mga ito. Tahimik lang akong nakatayo sa kanilang likuran at naghihintay na mag-utos sa mga ito. Hinihintay kong masunog sila sa harapan ko dahil yon ang nabasa kong epekto ng ginawa kong pangontra. Ngunit hindi pa man natatapos ang mga itong kumain, naduwal na ang bata. Kumalat ang suka nito sa ibabaw ng lamesa at sa damit niyang kulay puti. Nagkunwari akong natataranta sa kinatatayuan ko at mabilis na kumuha ng tubig para ipainom dito. Ngunit bago pa ako makalapit sa kinauupuan nito ay bumagsak ang katawan nito sa sahig. Kaagad na humalupaypay ang katawan nito habang natatarantang nililiglig ni Madam Pansol ang katawan. Hanggang sa hindi na namin alam ang gagawin dahil nawalan ito ng malay. Kaya't isinugod ito sa pinakamalapit na ospital. Takot ang naramdaman ko. Masinsinan akong kinausap ni Kaloy patungkol sa insidente. Inimbestigahan pa nga nito ang kusina para malaman kung may iba pa akong nilagay sa pagkain nila. Kinagalitan ako nito. Noong gabi rin na yon ay dumating na sila Madam Pansol sa bahay. Nakita kong buhat ng gwardya ang bata at masama ang pagkakatitig sa akin. Sabi nito, diarrhea daw ang naging sakit ng bata dahil sa nakaing sinigang na baboy. Pinigilan ako ni Madam Pansol na magluto ng kanilang kakainin magmula noon. Bawat kilos ko ay nakabantay sa akin ng gwardya. Nakakapagtaka nga lang dahil hindi nito hinuhubad ang salamin at ang belo sa kanyang muka. Lumipas ang ilang araw hanggang sa sumapit na ang kaarawan ng bata. Abala ang tatlo sa pagluluto ng handa para sa simpleng salo-salo. Habang ako ay pinagbantay sa lalaking bata, nababansagan ko na lang na si Putla dahil sa kulay nito. Naglalaro ito ng bola habang ako naman ay tahimik na nananahi ng nabutas kong damit nang biglang tumama sa akin ng bola, dahilan ng pagkatusok ko sa karayom. Kaagad naman na pinadugo ko yun at laking gulat ko nang lumuhod ito sa harapan ko at matamang pinanood ng ginagawa ko. Takam na takam ang pagkatitig dito sa daliri ko at nang tumalsik ang dugo sa sahig ay kaagad itong dumapa para dilaan yun. Nanlaki ang mga mata ko at naistatwa lalo nang tumayo ito at buong lakas na hinila ang daliri ko para sipsipin. Naitulak ko ito palayo sa akin at saka nagtatakbo para magkulong sa kwarto. Mabilis na kumabog ang aking puso. Marahan akong lumabas ng kwarto upang pagmasdan ng bata. Nagtago ako sa poste nang makita ko itong kausap si Madam Pansol. Mula sa kinaroroonan ko, dinig na dinig ko ang kanilang usapan. Nagmumuryot na ito dahil sa kagustuhang kumain ng laman ng tao. Ipinaliwanag din ni Madam Pansol na ako ang magiging regalo para sa kaarawan ng bata.
Maglalagay daw siya ng pampatulog sa inumin ko mamaya para magawa nila ang pinaplano. Kaagad na hinanap ko ang bawang at asin na nakalagay sa supot nang makapasok sa kwarto. Sa huling pagkakataon, binasa ko ang libro at gumawa ng pangontra. Binudburan ko ng asin at bawang ang langis ng nyog na mayroong tinadtad na oregano na nakita ko kung saan nakita ang ermitanyo. Nagpalipas na lang ako ng oras sa loob ng silid. Ibinalot ko ang buong katawan sa kumot. Matapos ay pinagsawalang bahala na lang ang mainit na singaw na hatid nito. Inihanda ko ang sarili para sa paparating na pagsasalo mamaya. Kinuha ko ang tuwalya sa likuran ng pinto at saka ito marahang binuksan. Maingat akong naglakad patungo sa banyo at kaagad na sinimulan ang pagbubuhos ng tubig. Siniguro kong mawawala na ang amoy ng oregano na kumapit sa balat ko. Sa tansya ko ay nasa 5 minuto lang ang tagal ng pagligo ko, kaya't hindi naman siguro nila mapapansin yun. Isinuot ko ang jogging pants at ang puting t-shirt bago lumabas ng banyo. Napahinto na lang ako na makasalubong si Madam Pansol. Blanko ang itsura nitong nakatitig sa akin. Napasulyap ako sa paligid at saka pineke ang ngiti. Bago pa ito makapagsalita ay kumibo na ako. Nagpaalam akong magbabakasyon muna sa pamilya ko. Ngunit binalot ako ng pagkagalit na magsimula nitong usisain kung saan nakatira ang pamilya ko. Hindi ako makakapayag na matuntun niya ang lugar ng pamilya ko at matulad ng ginawa nilang kasamaan sa dating driver. Hindi ako nag-atubiling magsinungaling sa kanya. Ngunit imbes na payagan ako, ay binigyan ako nito ng 1 araw na palugid para magdesisyon kung itutuloy ko ang 1 buwan na pagbabakasyon. Lalo pat nagpaplano raw sila na taasan ng sahod ko. Dama ko ang pagkainis niya noong mga oras na yun dahil sa buo na ang isipan ko at hindi ko hinayaang mabilog nito ang isipan ko. Alam ko kung ano ang pinaplano nilang gawin sa akin at yun ang dapat kong paghandaan. Nang lumubog ang araw ay pinatawag na nila ako sa pagsisimula ng salo-salo. Tahimik akong naupo sa harapan ng lamesa, katabi ang batang lalaki. Utos kasi ni Madam Pansol sa akin na alagaan ko raw ang anak niya. Hindi ko nga alam kung bakit ako pumapayag na maging babysitter ng batang aswang na ito. Gusto ko man kasing tumulong na maghain ng pagkain. Hindi nila ako pinayagan. Hinayaan ko lang na magserbisyo sila sa akin noon. Ramdam ko ang pagiging espesyal ko sa kanila at kung hindi ko lang alam ang pinaplano nilang pagpatay sa akin, ay baka nabilog na nila ang ulo ko. Malawak ng ngiti ni Madam Pansol ang bumungad sa akin nang ilapag nito ang hawak na plato na sinandukan niya ng kalderetang iniluto kanina. Pilit akong ngumiti at saka nagkunwaring naggulat sa ginawa niyang kabaitan ko no. Nagdadalawang isip kong tinikman ng ulam na yun at marahang napatango ng malasahan ng lasa nito. Sir Lancelot, masarap naman po ang pagkain, lalo pat malambot ang karne. Ngunit alam kong wala yung kasama na bawang. Pinipigilan ko ang nagbabadyang pagduwal habang nilalantakan ng pagkain sa aking harapan. Naiilang akong kumain na kasabay ang pamilya ng mamumuyag. Hindi ko man lang alam kung ano ang tunay na itsura ng mga ito. Ngunit nakasisiguro akong nakakatakot sila. Ibinaling ko na lang ang atensyon ko sa pagsusubo ng pagkain kay Putla nang magsimula itong magmuryot dahil sa kanina pa hindi pinapansin ni Madam Pansol. Nakaupo kasi ito sa harapan naming dalawa at katabi sina Kaloy at ang gwardya. Pinangingilabutan ako, lalo pat kanina ko pa napapansin ang kakaibang titig nila na sinamahan pa ng pagsenyas ng kilay sa isa't isa. Nanatili akong kalmado at nagbubulag-bulagan, Sir Lancelot. Naghihintay lang ako ng perfect timing para maihalo ang ginawa kong langis na pangontra sa kanilang pagkain. Sa totoo lang, hindi ako sigurado kung eepekto ba ito sa kanila at ang lahat ay inaasa ko na lang sa buenas.
Ilang saglit lamang nang makarinig kami ng malalakas na tahol ng aso mula sa hindi kalayuan. Napabuga ako ng hininga nang mapagmasdan na maging alerto ang tatlong nasa harapan ko. Malaking malaki ang kanilang mga mata habang pinakikiramdaman ng mga tahol. Sa puntong ito, alam ko na ipinagtataka nila kung bakit may naligaw na aso. Sinundan pa yun ng malalakas na tunog ng batong tumama sa yero ng bahay. Nagulantang kaming lahat. Doon na nila napagdesisyonan na kumaripas ng takbo palabas. Kahit pa umiiyak si Putla sa takot, ay iniwan ko ito upang silipin sa bintana kung ano ang nangyayari. Pinagmasdan ko lang sila na maghiwalay ng landas na makalabas sa pintuan. Nagmamadali si Kaloy na tumakbo sa likuran ng bahay, habang ang gwardya ay lumabas ng gate para roon maghanap. Samantalang si Madam Pansol ay sisinghap-singhap na animoy aso. Nanlaki ang mga mata ko nang bigla itong lumingon sa kung saan ako nakasilip. Dahilan para bigla kong maisara ang kurtina. Humugot ako ng malalim na hininga bago bumalik sa pagkakaupo. Initsyempo ko na hindi nakatingin si Putla bago ihalo ang langis sa kanilang pagkain. Hinalo-halo ko yun ng mabuti gamit ang kutsara. Higit sa 10 minuto ang lumipas bago nakabalik sina Madam Pansol na masama ang pagkakatitig sa akin. Sinundan siya ni Kaloy na tumatagaktak ang pawis at naghahabol ng hininga. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas ng loob para usisain na nangyari kay Madam Pansol. Ngunit ang sabi niya ay mayroon lang na naligaw na aso. Mariin akong napalunok nang sumulpot sa aking paningin ang gwardya na puno ng bahid ng dugo ang damit. Hindi ko na napigilan ng pagduwal nang makita ang hawak nitong ulo ng aso. Kumalat ang lahat ng isinuka ko sa sahig. Nilapitan naman ako ni Madam Pansol. Hinimas-himas nito ang likuran ko. Ngumisi pa ito nang mailapit ang muka sa akin. At sa ilang segundo ay muling naging seryoso ang kanyang muka. Bahagya akong napakunot ng noon na magsimula itong magsalin ng tsaa sa maliit na tasa. At saka ito iniabot sa akin. Tumatanggi pa ako noong una at nagpapanggap na naduduwal sa amoy nito. Pero hindi rin ako nagwagi sa pagpupumilit nito. Nagkunwari na lang akong humigop ng tsaa. Tiniis ko na lang ang pagkapaso ng bibig. Ngunit hindi rin naman nagtagal ay iniluwa ko yun dahil sa mapaklang lasa. Napansin kong nakatuon ng paningin sa akin ni Kaloy at ang gwardya. Doon ay nagpanggap ako na nanghihina at napadukdok sa mesa. Ilang segundo lamang ang lumipas nang makalapit si Kaloy sa akin at sinabunutan ng buhok ko para malaman kung nakatulog na nga ba ako. Tiniis ko ang mahinang pagtatampal-tampal nito sa akin. Hindi rin kalaunan ay naghalakhakan sila nang buong lakas akong kargahin ni Kaloy papasok sa kwartong tinutulugan ko. Pabagsak ako nitong hiniga sa kama ko at saka nagmamadaling umalis. Dinig ko rin ang pagkadena nito sa pintuan. Marahan akong bumangon sa higaan. Sapo-sapo ko ang batok dahil sa sakit ng anit ko dahil sa pagkakasabunot ni Kaloy. Maya-maya pa ay narinig ko ang malakas na pagsigaw nila sa sala. Sa tinig ng mga ito ay siguradong natataranta na sila. Base sa narinig ko ay nangingisay-ngisay si Putla at sinisisi pa nga nila ang ulam. Mabilis na kumabog ang dibdib ko. Kaagad kong hinanap ang bag ko at saka kinuha ang martilyo at mabilis na lumapit sa kahoy na bintana. Ilang beses ko pang inugayon upang malaman kung marupok na bago marahang inangat ng martilyo. Kumuha ako ng manipis na unan at saka ipinatong sa ibabaw para maiwasan ang paglikha ng malakas na tunog. Nanginginig ang buong katawan ko sa pagkatakot. Sa katunayan ilang beses ko rin nailaglag ang hawak dahil sa naninigas kong daliri. Sir Lancelot, dasal na lang ako ng dasal na sana mailigtas ko pa ang sarili ko. Samantalang ang maingay na pagsigaw ay napalitan ng malalakas na pag-atungal ni Madam Pansol dahil sa binawian na raw ng buhay ang kanyang kaisa-isang anak. Hindi ko napigilan ang sarili kong humiyaw na makarinig ng malakas na pagkalabog sa pintuan.
Masamang-masama ang tingin ni Madam Pansol sa akin habang nakasilip sa masikip na awang sa pintuan. Pinangilabutan ako nang tumama ang tingin sa mga mata nito. Mukhang mata ng buhaya ang mga mata nito. Manipis ang kulay itim na sa normal na tao ay pabilog. Sinisira ng dalawa niyang kasama ang pintuan para makapasok, kaya dali-dali kong dinampot ang natitirang asin at saka ito ay sinaboy sa pintuan. Nagwala si Madam Pansol na magsimulang umusok ang kanyang katawan. Ngunit sa pagtataka ko ay tila wala yung epekto sa gwardya. Dahilan para tumakbo ako palapit sa butas ng bintana. Bago pa man ako maabutan ni Kaloy, nakatalon na ako sa labas. Napahiyaw na lang ako sa sakit na maramdaman kong bumagsak ang katawan ko sa yero. Dahilan para magiba ang kusina nila. Sa kabila ng panlalambot ng katawan, sa nararamdamang sakit, ay pinilit ko ang sariling makatayo. Nakaalalay ako sa kabilang balakang na makatakbo palayo sa ancestral house. Kumaripas ako ng takbo sa gitna ng kakahuyan. Hindi ko mapigilan ng bugso ng luha sa aking mga mata. Sumulyap ako sa paligid. Alam kong sa puntong ito ay nakapalibot na sila sa akin. Dahan-dahan kong tinahak ang hanggang bewang na taas ng talahib. Patuloy lang akong naglalakad kahit pa may kadiliman ng gubat at ang tanging sinag lang ng bilog na buwan ang gumagabay sa akin. Ilang saglit pa ay nakarinig ako ng pagpito mula sa hindi kalayuan, kaya't nagtago ako sa ilalim ng puno at nagsumiksik sa talahib. Tinakpan ko ang bibig ko na maramdamang mayroong naglalakad palapit sa kinaroroonan ko, pero hindi kalaunan ay nawala rin ito. Bumuga ako ng malalim na hininga at saka marahang lumabas mula sa pinagtataguan. Ngunit otomatiko akong pinanginigan ng katawan nang mayroong palad na biglang tumakip sa bibig ko. Akala ko ay katapusan ko na. Mabuti na lamang at ang ermitanyo yun. Binigyan ako nito ng maliit na tela. Ayon sa kanya, pangtaboy daw yun ng aswang. Sabi pa nito, kailangan daw namin maghiwalay ng landas. Lalo pat hindi aswang ang dalawang alalay ni Madam Pansol. Si Kaloy at ang gwardya ang tinutukoy niya. Marami pa sanang katanungan na bumabalot sa aking isipan, ngunit nagbigay na ang ermitanyo ng senyas na maghiwalay na kami ng landas. Nagtungo ako sa kaliwa habang siya ay tumakbo sa kanan. Sabi lang niya, magkita na lang kami mamaya kapag napatay na namin ang isa sa mga ito. Maingat akong naglalakad sa madamong bahagi ng gubat nang makatapak ako ng bakal na kaagad sumabit sa paa ko. Dahilan para matumba ko. Impit na pag-ungol lamang ang nagawa ko habang nararamdaman ko ang pagtusok nito sa talampakan ko. Ginamit ko ang natitirang lakas para tanggalin ang mga pakong nakatusok sa manipis na kahoy. Naaaninagan ko rin ang bakal na dahilan ng pagkadapa ko sa lupa. Kinapakapa ko ang anting-anting sa bulsa, ngunit laking gulat ko nang mawala ito. Mahigpit na hinawakan ko ang bitbit na martilyo. Yun na lang ang ginamit kong gabay para maibalik ang sarili ko sa pagkakatayo. Napangiwi na lang ako habang tinatahak ang daan. Nalaglag ang pangako sa gulat nang biglang sumulpot sa aking paningin si Madam Pansol. Natamaan ng sinag na bilog na buwan ng kanyang balat. Lukot-lukot ang kanyang muka. Nakasuot na siya ngayon ng palda na hindi bababa sa tuhod nito. Pansin ko rin ang mahaba niyang mga kuko. Natumba na lang ako sa kinatatayuan nang bigla akong hagisan nito ng bato na tumama sa aking noo. Kaagad ng labo ang paningin ko dahil sa pag-ikot ng paningin ko. Napasigaw na lang ako sa sakit ng diinan ng kanyang paa ang sugat ko sa talampakan. Minura ko siya ng minura noon. Sa kasamaang palad, nabitawan ko ang martilyong hawak ko. Pilit ko itong tinatadyakan palayo sa akin. Ngunit sa tuwing gagawin ko yun, ay sinisipa ni Madam Pansol ang sugat ko. Napakagat na lang ako sa labi sa nararamdamang pagsirit ng dugo mula rito. Nang tanggalin nito ang pagkakatapak sa paa ko, ay marahan akong umatras. Malakas na pagtawa naman ang narinig ko mula sa kanya. Hindi kalaunan ay nakapako ang bagay na tumusok sa aking paa kaya tumigil ako. Nagngangalit ang paa ko.
Lalo nang lumuhod siya para pantayan ako at saka iniamba ang mahabang kuko sa akin at naghahandang saksakin ako. Ngunit bago pa niya magawa yun ay mabilis kong dinampot ang patibong at saka ito hinampas sa kanyang muka. Mabilis akong tumayo noon at kaagad na dinampot ang martilyo at saka ito ipinukpok sa mukha ng aswang na salot sa lipunan. Parang latang nayupi ang parte ng kanyang noo na tinamaan ng hawak ko. Nagsisisigaw pa ito, dahilan na mas lalo pang mag-alboroto ng galit ko. Kaya't sunod-sunod ko pa itong pinagpupukpok sa muka. Wala na akong pakialam noon kung saan ito tumatama. Tinigilan ko na lamang siya nang wala ng buhay na itong bumagsak sa lupa. Tumalsik pa ang mga dugo nito sa mukha ko at walang kaarte-arte ko itong pinunasan ng palad. Imbis na pagkatakot ay galit ang bumalot sa aking sistema. Hindi ko nga alam kung talaga bang kumakain ng mga ito ng laman ng tao. Kahit pa mamumuyag sila o mapaghiganting mangkukulam. Dahil sa interesado ang mga ito na makuha ako. Pero isa lang ang nasisiguro ko ng gabing yun. Ito ay ang makaligtas ako. Kaagad kong hinanap ang ermitanyo. Sir Lancelot, natagpuan ko naman siya malapit sa pinagtataguan ko kanina. Ngunit wala na itong buhay. Dalawa sila ng gwardyang nakabulagta sa lupa. Halatang galing sa matinding bakbakan ng dalawa dahil sa puro bahid ng dugo ang kanilang damit. Nag-sign of the cross na lang ako dahil sa karumal-dumal na sinapit nila. Hindi ko pinatagal ang pananatili ko sa gitna ng kakahuyan dahil hindi ko nakita si Kaloy. Nakalabas naman ako ng buhay sa gitna ng masalimuot na pangyayari sa akin sa Negros. Sir Lancelot, isinuplong ko po si Kaloy sa pulisya at maski hanggang ngayon ay hinahanap pa rin nila ito. 5 taon na rin po ang nakalilipas, ngunit hanggang ngayon ay binabangungot pa rin ako sa sinapit ko. Yun din siguro ang dahilan kung bakit nagsimula na akong maniwala sa mga albularyo at nagsimula ng negosyo kong mga pangontra sa aswang. Laking pasalamat ko na lang po at natagpuan ko ang channel nyo upang mailahad ko ang karanasan ko sa buhay. Maraming salamat sa iyo, Sir Lancelot, at sa inyong mga tigapakinig.